Hi guys, gusto kayo? Guys, dito kami ngayon sa kasama ko guys, Hi ka naman. Nasa MOA kami ngayon guys. Attend kami ng event ngayon na musical, Pyro Musical. So, itong event na to, isang contest to sa mga iba-ibang bansa through fireworks. So, mamaya nga, mag-i-start siya ng 6:30, 7:30 mag-i-start. So, titingnan natin. So, ngayon magko-contest. Magko-contest ngayon guys yung Korea and Australia. So, sila yung mag-ano ngayon. Magko-compete. Australia and Korea. So, mukhang maganda tong fireworks nila guys. Titingnan natin mamaya. So, ito yung sarap pumasyal sa MOA guys. Ang lamig. Saturday ngayon kaya yun, daming tao. Baba tayo. Kain muna kami ngayon guys. Mamaya-maya pa naman. So papalamig muna kami. Ang daming tao. Grabing tao. Dami. Guys, going na kami ngayon doon. Kukuha na kami ng ticket. So, dito sa labas la. Yung Mall of Asia guys, napakalawak talaga. So, ito yung event ngayon na atinan namin guys. So, ngayon May 18. Yung regular lang. Pinaka-regular nila is silver. June 8 pa po. June 8 pa po ipapatupad yun, sir. Eh ngayon? June 8. 200 lang po sa silver. Okay. Go. Dalawa. Sige. Ticket for Pyro! Pila na yung labas mo na yung ticket. Diretso na tayo. Ang daming tao guys. Sa brightness. Sukulot sa isang ganito, sir. Pasok na kami guys. Entrance. So ito na yun guys. Yung next nito ay yung sa tabi talaga ng dagat. Yan. Walang ganito, walang harang. Pero dito guys, okay na to kasi yung pwesto na to, sa taas mo naman titingnan yung fireworks yan naman So kitang-kita dito guys mamaya. So dito, ito yung lahat na silver.
Itong area na to, yan, hanggang doon sa kabilaan. So, i-close nila to guys para di masyado masikip. Ngayon, yung sa kabila, nakaupo sila dyan lahat, ang dami. Oh. Kung wala kang ticket, doon ka sa labas. Yun ang mangyayari, doon sa gilid. Pero pwede rin naman kung wala kang ticket, pwede naman dyan, no. Ang kagandaan dito, may toilet kung gusto mong umihi. Medyo IMAX theater tayo, nakapwesto. Ayan na guys, isa na yan.
tao lahat, oh, video. Parang New Year. Palakpakan mga tao, guys. Ganda, no? Tuloy-tuloy yan, guys. Tuloy-tuloy. Walang tigil yan. Anong entry yan? Australia entry daw yan. Australia entry. Parang Australian Pacific na. Entry nila. Parang ano, tawag. Ha? No. No. Baka nandito sila. Hindi mo tinawagin. Ha? Guys, yun ang entry ng Australia. Ngayon, yung next naman, entry ng Korea. So tingnan natin yung Korea, kung ano yung ano nila, fireworks nila. Kasi contest kasi to. So ngayong time na to, Australia and Korea ang naka-schedule. So panoorin natin maya-maya, guys. Mag-uumpisa na to ngayon, maya-maya. Ay, mamaya magpipicture ako. Guys, national anthem na ng Korea. So ngayon sila na yung magpe-present ngayon.
Let's watch this guys. Buti ang ganda din yung ano nila, fireworks nila. Ano event na pala nila? Makikita mo dun sa stage nila.